Inakusahan ng Pilipinas ang China sa pananakit sa mga tauhan nito at pagkasira ng mga barko sa isang banggaan sa South China Sea kamakailan na nagpapalala sa mga alitang teritoryal sa yamang dagat at estratehikong mahalagang katubigan. Ayon sa kagawaran ng ugnayang panlabas ng Pilipinas, kinondena nila ang iligal at agresibong aksyon ng mga otoridad ng China sa banggaan malapit sa Second Thomas Shoal sa Spratly Islands sa insidente, hindi bababa sa walong Pilipino ang nasugatan, kabilang ang isang mandaragat na nawalan ng hinlalaki. Naglabas ang Chinese state-run media ng mga larawan ng insidente na nagpapakita ng isang bangkang Pilipino na napagigitnaan ng malaking barko ng China Coast Guard at iba pang mga bangka ng China. Ayon sa China, ang kanilang mga aksyon ay para pigilan ang ilegal na pangingisda ng mga barko ng Pilipinas. Gayunpaman, marami ang nagsasabing ang mga hakbang ng China ay tulad ng pagiging pirata sa dagat na gumagamit ng puwersa at pananakot upang ipilit ang kanilang mga claim. Ito ay nagpapakita ng kanilang paglabag sa pandaigdigang batas at alituntunin. Ang insidente na ito ay pinakahuling pag-aaway sa sunod-sunod na mga banggaan na nagpapataas ng tensyon sa South China Sea. Binalaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ang pagkamatay ng anumang Pilipino sa mga tubig na ito ay malapit ng ituring na isang akto ng digmaan. Inaangkin ng China ang di mapapasubali ang soberanya sa halos lahat ng South China Sea, pati na rin sa mga isla at sandbars dito, kabilang ang maraming mga tampok na daan-daang milya mula sa mainland China. Maraming mga gobyerno, kasama na ang Pilipinas, ang may kanikanyang mga claim sa teritoryo. Noong 2016 na, isang internasyonal na tribunal sa The Hague, ay nagdesisyon pabor sa Pilipinas sa isang mahalagang alitang maritime, na nagpapatibay na walang legal na batayan ang mga historical claim ng China sa karamihan ng South China Sea. Gayunpaman, hindi ito kinilala ng Beijing at patuloy silang nagpapalakas ng kanilang mga claim sa rehiyon. Ipinapakita ng patuloy na paglabag ng China sa mga internasyonal na desisyon ang kanilang maling gawain, at kawalan ng paggalang sa pandaigdigang batas.